And what's up mga ka-Brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Welcome back to our channel. At kung bago ka lang sa channel ko ay gumagawa po ako ng mga videos na may kinalaman sa mundo ng aviation at sa pagiging isang aircraft mechanic. At kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe. I-like mo na rin po ang video na to at i-click mo ang notification bell para updated ka lagi sa ating mga bagong upload ng mga videos and vlogs. Bago tayo magsimula mga ka-Brainy, gusto ko muna magpasalamat muli sa inyo syempre sa patuloy po na suporta, panonood natin mga videos, pagla-like, pag-share, pag-leave po ng mga comments at mga questions, even po ng mga content suggestions. Ganon din po syempre sa pag-follow nyo po sa ating Facebook page, the same name, ka-Brainy TV. Maraming salamat po. Big shoutout din po sa ating ka-Brainy na si Mr. Renzo Solis San Miguel. At shoutout po sa lahat ng tropang line mechanic ng Air Swift Airlines. Mga sirs and ma'am, mag-iingat po tayong lahat. Maraming salamat po. So for today's video mga ka-Brainy, kinolekta ko po yung ilan sa mga comments ninyo. Mga questions po patungkol sa pagiging isang aircraft mechanic, patungkol po sa pagiging isang estudyante na kukuha po ng aviation-related courses. So nasagot ko na rin po yung mga questions na to privately doon sa mga nag-comment po. Pero I think mas maganda po na may-share ko rin sa inyo yung knowledge ko po, yung idea ko po patungkol sa inyong mga questions. So, ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Ito po yung ating sasagutin sa ating video ngayon, ka-Brainy's TV question and answer portion. Let's go! Alright, simulan natin mga ka-Brainy. So, ang first question po natin ay nanggaling sa ating ka-Brainy na si Miss Abigail Arcillas. Shoutout sa iyo ma'am, maraming salamat po sa iyong question. So sabi niya, hello sir, ano po ba ang magandang major for AMT course po? So I think ang gustong itanong dito ni Miss Abigail is ano ba ang magandang kurso na pwedeng kunin kung balak mo pong magkaroon ng career or trabaho bilang isang aircraft mechanic. So ang sagot ko po dyan is either BS AMT or yung 2-year course po, yung ATC sa amin, sa PATS, Aircraft Technician Course. So ito po yung mga kurso na pwede pong magdala sa'yo para maging isa kang aircraft mechanic in the future. Ito rin po yung isa sa mga requirements ng ating CAAP, ng Civil Aviation Authority of the Philippines, para magkaroon ka po ng lisensya na may rating na airframe or power plant or a combination of airframe and power plant po. Mga kabili, nanggaling naman po kay Mr. Brian Pereira. Thank you again, sir, and shoutout din po sa'yo. So sabi niya, sir, ilang taon po ba yung study time ng BS-AMT sa PATS? And yung school time po ba is same as the normal students in the universities? So, yes po, ang ating BS-AMT is 4-year course po. And sa PATS po, ang aming pong schedule ng pasok is from 7 a.m. to 9 p.m. po. So, depende po yun syempre sa schedule, sa dami ng units. Depende rin po yun sa mga subjects na kukunin mo. Pero yes po, to answer your question, the usual time po, school time po, kagaya ng ibang mga colleges and universities, nagsisimula po kami sa PATS ng 7 a.m. to 9 p.m. from Monday to Friday po. Ngayon, dumako naman tayo sa pangatlong question natin. A question from Mr. Jeff Placido. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat din po. Sabi niya, hi sir, ask ko lang po, first year BS-AMT po kasi ako. Pwede ko po ba yung ituloy na lang sa 2 years po or back to first year AMT po ako? So, I think ang gustong sabihin ni Mr. Jeff is galing siya or kumukuha siya ng BS-AMT pero gusto niyang mag 2-year course na lang, mag vocational course. So, pwedeng-pwede po kasi kagaya sa amin sa PATS College of Aeronautics, halos magkapareho lang po ang mga subjects ng ATC, ng 2-year course dun sa first 2 years ng BS-AMT. And most likely po dyan, yung mga subjects na kuha mo, na take mo na being nasa BS-AMT po, makikredit din po sa kapag kumuha ka ng 2-year course. Pero syempre, para sigurado lang po, mas maganda na itanong mo sa registrar or sa nakakaalam po ng mga subjects na ino-offer sa school na napili mo, kung alin po dun sa mga previous subjects mo from BS-AMT ang pwede nalang i-credit para mas mabawasan yung subject na kukunin mo kapag nag 2-year course ka po. So, yun. Alright, so yung pang-apat na question natin dito, which is actually marami na po nagtanong sa akin ito and nasagot ko na rin po ito sa aking nakaraang video, pero para po dun sa hindi pa nakapanood ng videos na ginawa natin, so sasagutan po natin yung question na to. Galing po kay Mr. Lester Miranda, sabi niya, sir, tanong lang po, pwede po bang may tattoo sa AMT? So, yung tattoo naman po as of now, acceptable na rin naman siya. Pero ina-advise ko sa mga estudyante ko, especially kapag kayo po ay nag-aaral pa lang, hindi naman kaya mag-a-apply pa lang ng trabaho, kung hindi talaga maiwasan na magpatattoo,
mas maganda po sana ay dun sa hindi nakikita. Yung kapag nagsuot ka ng uniform, nagsuot ka ng damit, ay hindi po siya ganun ka visible. So, it's a case-to-case basis po. Yes, may mga company po here or abroad na hindi tumatanggap kapag marami pong tattoos yung kanilang applicant. And meron din naman po mga company na pinapayagan po na may tattoos. So, hindi natin masasabi. Again, it's a case-to-case basis po. But kung kayang iwasan na hindi siya maging visible, mas mainam po. So, yun. Alright, so yung next question natin mga ka-Brainy, comment po galing kay Mr. Migs Mendoza. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat po. Ang tanong niya, sir, may calculus po ba sa AMT? So, yes po, mga ka-Brainy. Meron po tayong calculus and other basic mathematics po. And very important po ito sa ating course dahil nga po, may mga computation din po tayong gagawin. Hindi man siya ganun kadalas na ginagawa, pero there will be times po na kailangan natin mag-compute. So, importante po ito. And ito po yung tinatawag natin na general education subject. So, required din po ito actually ng higher education, ng CHED, na magkaroon po ng mga general subject, kagaya po ng English, kagaya po ng mathematics, kaya nga po may PE tayo, kaya nga po may Filipino subject pa rin po tayo. So, bahagi po ito. Maaaring ang iba iniisip na hindi naman kailangan mag-compute ng todo-todo just like the aeronautical engineering, pero ito po kasi ay bahagi po ng requirements. So, tayo po, sumusunod syempre sa requirements ng ating mga educational bodies, yung mga kumbaga nagpapatupad po ng pamantayan pagdating sa higher education. So kaya kailangan po natin sumunod. Pero kahit hindi po kayo ganun kagaling sa mathematics, kagaya ko po, kung talagang mag-aaral lang po tayo ng maayos, mag-review lang po tayo ng maayos, magtatanong po tayo sa instructor or sa mga teacher natin kapag nahihirapan tayo, I'm sure po na masusurvive nyo itong mathematics subjects na to kahit po hindi tayo ganun kagaling when it comes to mathematics subjects. Alright, ang next question natin mga ka-Brainy, nanggaling naman po kay Mr. Jack Daniel Gaoyran or Goyran. Pasensya na sir kung na-mispronounce ko po yung last name mo. So thank you very much po for this question. Ito naman na may kinalaman po sa reviewer sa pagkuha po ng ating AMT license sa CAAP. So sabi niya, saan po pwede makakuha ng mga reviewer? Yung nakita ko po kasi sa FB may bayad, may prepware na po ako pero hindi ko po alam kung up to date. So, yes po mga ka-Brainy, sa reviewer po, ako wala kasi akong specific na reviewer. Ang ginawa ko po dati is talaga nangolekta lang po ako ng iba't ibang mga references. Nilagay naman po ng CAAP doon na kumukuha po sila ng mga questions sa mga FAA references, sa prepware references. So, I think para malaman natin kung up to date to, i-check lang po natin syempre yung revision date. And magtanong-tanong din po tayo sa mga tropa, kakilala natin na nakapag-take na po ng exam. Hindi naman kaya po kung kayo ay kakagraduate pa lang or per-graduate pa lang, make sure po na kolektahin nyo yung mga references na ginamit during your subjects. Kasi lahat po yan, pag pinagsama-sama natin, kapag yan po ay nireview natin, inaral natin, I'm sure po na matutulungan tayo niyan para maging ready during our licensure examinations. So yun po. Ngayon naman po, dumako tayo sa question po na nanggaling sa ating ka-Brainy na si SDEF74. Sabi niya, sir, sa mga graduate ng 2-year AMT o yung vocational course po, hanggang anong positions po ang pipwede? Position C, B, or A dun sa mga nabanggit ko po. So, meron po kasi akong ginawang video patungkol po sa iba't ibang kumbaga positions po ng isang aircraft mechanic starting from the junior mechanic po. So, tinatanong niya kung ang 2-year course daw ba ay pwedeng makarating din sa mga position na to, maging Mech C, Mech B, and Mech A. So, hindi po kasi ako ganun kaalam when it comes to the requirements. Pero ang masasabi ko po dyan, kapag meron kang enough na experience, pag meron kang enough na training, meron kang enough na rating, and masatisfy mo yung skills, yung knowledge na nare-require ng isang company, maaari ka pa rin pong, kumbaga, ma-promote sa mga position na to. Minsan naman, hindi naman nagiging ganun kabigat o nagiging bearing po kung graduate ka ng BS or ng 2-year course. Kasi ang labanan pa rin po sa field is kung gaano kagaling ka bilang isang aircraft mechanic. Ano na ba yung mga trainings na napagdaanan mo, ratings, yung qualifications, yung ibang credentials maliban po sa kung ilang years yung natapos mo sa college. So, at the end of the day po, ang labanan pa rin dyan is yung galing mo, syempre yung attitude mo po, yung pagiging professional mo sa trabaho. So, regardless kung anong ilang taon kang graduate, basta pagbutihan mo sa trabaho mo, galingan mo lagi, kailangan magaling kang makisama sa mga katrabaho mo, and kumbaga just be who you are and do your best po. I'm sure na mararating mo yung mga positions na to. Alright, so we are done to our last question po, last comment po nanggaling sa ating ka-Brainy na may pangalang Code 16. Sabi niya, sir, ano yung kalimitang ginagawa sa skill test sa PATS? Waiting na lang po ako sa test result. Sa PATS ko po balak mag-skill test. So,
wala po ako gaanong idea sa mga pinapagawa dahil nga po unang-una, hindi naman po kasi ako kumbaga part nung nagbibigay ng skill test and pangalawa syempre hindi ko rin po pwedeng sabihin kasi kahit may idea po ako dahil syempre kumbaga maaari pong malabag natin yung quality po ng skill test na binibigay. Pangatlo, hindi rin po kasi ako sapat nag-skill test before. So, siguro ang pwede ko lang ma-share sa inyo mga ka-Brainy, based on my experience na nag-skill test po ako dati, sa fields ka po is mga basic questions po patungkol sa reciprocating engine parts, yung basic operation po ng gas turbine engine, skills po na may kinalaman sa pagde-rivet, may kinalaman po sa safety wiring, may kinalaman po sa torquing. Yung mga basic skills po na yan na I'm sure na pagdaanan nyo rin po during your college days. So, yan lang po yung idea na meron ako. Based on my experience na rin po. So, I think ang pwede kong may suggest po sa inyo mga ka-Brain doon sa mga kukuha po ng practical exam or ng skill test po, regardless kung sa PATS man yan o kung sa ibang school man po, is maging ready lang po tayo. Aralin po natin yung mga basic skills na pwedeng gawin or ginagawa po ng isang aircraft mechanic. Gaya po ng nabanggit ko kanina, aralin po natin ulit kung paano ba gumamit ng mga measuring tools, yung mga caliper, paano ba gamitin yung, syempre yung, or paano ba gawin yung proper torquing, paano ba gawin yung tamang pag-re-rivet po, yung mga ganong klaseng skills po. These are the basic skills na maaari pong lumabas or maaari pong ipagawa sa inyo kung sakasakaling kayo po ay kukuha ng skill test para sa ating AMT license. Alright, so yun na po muna mga ka-Brainy for now. Kung meron pa po kayong mga questions, meron po kayong mga gustong linawin, mga content suggestions po. Again, wag po kayo mahiyang mag-leave ng comment po sa ating YouTube channel. And marami po tayong mga videos, so marami po tayong playlist patungkol sa pag-iisang aircraft mechanic. Meron po tayong playlist for general aviation information. Meron din po tayong playlist patungkol po sa mga estudyante na kumukuha ng aviation-related courses. So, sana po ay panoorin nyo pa po at yung mga ibang videos natin and hopefully po, hindi kayo magsawang sumuporta sa atin. Again, kung di pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe, i-like nyo po ang video na to, i-click nyo po ang notification bell, and i-share nyo po ang video na to para mas marami po tayong matulungan ng mga ka-Brainy natin. So sa'yo ka-Brainy na kumukuha po ngayon ng aviation-related course, AMT man yan o kung ano mo pong kurso, good luck po sa'yo, galingan mo po lagi, and of course, maniwala ka lang sa kakayanan mo, maniwala ka lang sa sarili mo. So maraming salamat po mga ka-Brainy, mag-iingat po tayong lagi, stay safe po, and let's pray for everyone's safety. God bless us all, and bye for now.